cognizant to the needs of our learners parents and teachers the department of education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills problem solving skills communication and collaboration skills to become passionate responsible global citizens join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the icts edtech unit and microsoft education philippines together We will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilber po. At your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating Itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon, Grade 3 learners from Luzon, Visayas, and Mindanao. Ako si Tutor Gab, at ngayon, nandito na naman tayo para sa another lesson na napaka-exciting sa Science 3, okay? So, muli, ako si Tutor Gab, at ako ay galing sa San Isidro National High School in Catanao, Quezon, okay? So, are you excited na Grade 3? So, let me share my screen to you. Ayan. So, for this afternoon... So, ang pag-aaralan natin, kibali nandito na tayo sa quarter 4, week 8. At ang pag-aaralan natin, grade 3, ay ang mga natural na bagay na makikita sa kalangitan. Especially, ang buwan. So, mapapansin nyo, it sounds familiar, di ba, grade 3? Kasi actually, we started already with our lesson regarding mood. So, ito ay ikalawang bahagi na. So, yung hindi pa natin natututunan grade 3 tungkol sa buwan, ay inihanda ni sir ngayon para mas marami pa kayong matututunan. Di ba? So, are you excited? O, oh, sige. Alam niyo ba, class, bago tayo pati magpatuloy nito, gusto ko lang pasalamatan ng tatlong graduate students na nagpadala ng kanilang uh, activities, no? I actually posted them doon sa aking uh, Facebook account. So, later, papakita ko sa inyo, okay? So, yon. So, let us continue. So, nandito na tayo sa quarter for week 8 at sa araling ito, grade 3, inaasahan na matutukoy mo ang iba't ibang mukha ng buwan na makikita sa kalangitan at ang epekto ng buwan sa mga tao at kapaligiran. Ayan! O, di ba? So, exciting! O, sige. So, tingnan natin dito. Ayan. So, I'm looking at your comment section. So, nandito nakikita ko si Jane Jewel Bulatao, si Johan Pimentel, si Lovelace Crystal, and si Gabriela Manila. Hello sa inyo. I'm so happy to see you again, no, this afternoon. O, sige. So, bago natin ipagpatuloy, magkakaroon muna tayo grade 3 ng review. O, di ba? So, this is what you're going to do grade 3. Write true if the statement is correct. and false if it is wrong oh diba so ang sasagot nila lang at isusulat niyo sa inyong comment section grade 3 i true or false Nung nakaraan ang sinusulat niya diba tagalog guys think yun tama o mali so this time you're going to write true or false okay so are you ready sige so let's start with question number 1 the moon gets its light from the sun the moon gets its light from the sun. Is this true or false? Sige, sulat ni Bray Tring yung sagot, ha? So, sabi sa number one, ang buwan daw ay kinukuha niya yung kanyang aliwanag sa araw. is this true? So, sabi niya true. Ni Gabriel, true. Ni Andre, true. So, let's see. It's true! O, oh, diba? So, tanda niyo no last week, 'di ba? Nung last Monday, nalaman natin 'di ba class na ah uh, ang buwan wala siyang sariling diwanag. Nakukuha lang natin ito sa ating uh, araw, 'di ba? O sige, so you're very good. So I'm looking at your comment sections at halos lahat kayo grade 3 ay true ang sagot. So very good. Ayan. So, by the way, si Jinjiwell, nagpadala nga pala si Ginji ng kanyang activity. So, thank you, Jinjiwell. And I think, uh, Mamaya, iisa-isain ko pa kung sino pa yung nagpadala So, let's proceed with number two. The face of the moon, when the moon sits between the sun and the earth, is new moon. So, let me repeat. The face of the moon, when the moon sits between the sun and the earth, is new moon. So, kapag daw ang ating uh, moon ay nasa pagitan ng sun at saka ng earth, ano kaya yon yung ba ay new moon? When the moon sits, yung moon nandun sa pagitan ng earth at sa kanansan. Is that, is that new moon? Is that true or false? So, sabi ni Ahmed Kamal, true. Sabi ni John Vincent, true. Sabi ni Ginger salamat po siya <laughs> Okay, you're welcome, Ginger True, Crystal Nadine. Okay, so let's see. It's true, o di ba? So kasi di ba class, pag sinabi nating new moon, di ba ito yung bukhan uh, ng buwan na hindi natin siya halos makita kasi hindi siya nasisikata ng araw. Nasa pagitan kasi siya class ng ano, sun at saka ng earth. no? So kaya siya ay pag misan hindi natin siya nakikita. no? Kasi pag siya ay na, hindi siya natamaan ng, for example, yung earth, uh, hindi nandoon siya sa may likod nung, uh, nung moon, hindi mo siya makikita unless natatamaan siya ng ilaw. Okay? So, yon. So, that is correct. Grade 3. Uh, three. I'm looking at your comments right now. Let us proceed with number three. Are you ready? The face of the moon, when 100% of the moon is lit up, is full moon. Is this true or false? So, ano kaya mukha ng, ng buwan to na yun daw ay 100% kitang-kita mo siya. So, yun daw ay full moon. Is this true or false? Sige nga. So, sabi ni Ahmed, true. Sabi ni Gabriel Kerubin, true. Okay, sabi ni Riley one true. Sabi ni Ahmed, true. So, let's see. It is true. Ayan. O, diba? Kapag maliwanag class yung buwan, diba, natututukan siya ng araw. Kitang-kita natin siya ng isang buo. So, yun yung tinatawag natin class na full moon. Oh, very good, okay? Grade 3. So, let us proceed with question number 4. Ayan. So, sa so, number 4, the face of the moon when exactly half of the moon is lit up is quarter moon. Is this true or false? So kapag kalhati daw nung buwan yung nakikita natin, ang tawag daw doon ay quarter moon. Is that true or false? So let's have number four. So sabi ni Ahmed, true. Sabi ni Johan Pimentel, true. Sabi ni Crystal Albay, true. Sabi ni Yana, false. O sige, tingnan natin Yana ha. Sabi ni Gabriela, true. So para si Yana lang yung false. So let's see It is true, Yana. Okay? The face of the moon, di ba pagkalahate, ang tawag natin dan is half moon or quarter moon. Ayon. So baka medyo na-confuse si Yana dun sa salitang quarter moon. So remember, last week, yung ating pong uh, half moon is also called quarter moon. Okay? So kapag yung half nung moon ang inyong uh, nakikita, ang tawag natin dun ay quarter moon or half moon okay so yon. so let's have question number 5 so tingnan ko dito sa number five, kung sino may alam nito ha the phases of the moon cycle repeat around once a month so let me repeat grade 3 the phases of the moon cycle repeat around once a month so is this true or false so kada buwan daw na na re repeat no or nababago yung a uh, face or is this true or false? Sabi ni Ahmed false. Okay. <laughs> Alam ko na yung magkakontis kay dito. Kasi actually, itong question number five hindi natin to na touch ng last uh, session natin. But I will be discussing this later. So parang itong question number five will be uh, pre-test for you. Kasi I'm looking oh false. Ayan, false. <laughs> okay, so you're actually, the face, kibali si na babado daw class, yung uh, moon, yung face niya, yung itsura niya, around once a month, so almost once a month. So, halos kayo, ang uh, nag-true, may isa nag-true dito ay na to? Si Andre, ayan, at saka si Crystal. So, let's see. It is actually true. Ayan, diba? Kaya nga, siguro kaya nga tinawag siyang buwan, di ba? So, kaya kada buwan, nababago yung hitsura niya, no? So, later malalaman nyo yung exact number of days kung paano or paano nababago, no? Or kung kailan nababago yung hitsura ng moon natin, okay? So, yon Sabi po ng teacher ko kanina. <laughs> Ayan. So, let's see, no? Let's see later kung ano yung exact na explanation for that. So, but for this question number five, The phases of the moon cycle repeat around once a month. This is actually true, okay? O, sige, so let's see. So nandito na si Chino, si Jewel, si Nadine. Ayan. So you have to listen later at para maintindihan yung explanation dito sa question number 5, okay? O, sige. Let us now proceed. So, yung iba kasi mga lessons natin dito, uh, grade 3, are actually additional dun sa last natin na uh, pinag-aralan. O, oh, meron na agad sagot si Chino. I think Chino did his advanced research. so Sabi niya, 27.3 days exact. Okay, let's see Chino ah. So, the phases of the moon. So, yung hichura, ito na-mention na natin but this is actually presented or this was presented to you last week in Tagalog. So, explain ko na lang ulit later in Tagalog. So, again, the moon itself doesn't emit any light like the sun. So, kagaya sinabi ko, at plat namang kayo tama dun, talaga namang walang sariling uh, liwanag ang ating buwan. Kinukwa niya lang yung kanyang liwanag sa uh, sun. What we see when this when we see the moon, it is sunlight reflected off the moon. So, na reflect lang siya ng uh, ng moon, galing yun doon sa sun. Ayan. So, the face of the moon is how much of the moon appears to us on earth to be lit up by the sun. So, pag sinabi nating face of the moon, yun yung mukha ng moon, at yung mukha ng moon way three. Yun lang yung moon na nakikita natin pag nandito tayo sa Earth. Depende kung anong part ng moon yung nailawan ng alin? Ng ating uh, sun. Kaya half of the moon is always lit up by the sun. Okay? So halos kalahati daw palagi ng moon ang na lalagyan ng ilaw no ng sun except during an eclipse no so maliban na lang pag eclipse But we only see, and we're going to talk about eclipse later, okay? But we only see a portion that is lit up. This is the face of the moon, okay? So, yon. So, again, around once per month, oh, ito yung question number five natin, no? 29.53 days, to be exact. The phases of the moon make a complete cycle, ayan. So, nagpakarondo siya ng complete cycle, 29.50 days to be exact. Okay, so yon. So ane intindiyan ba? O sige. Ayan. So as the moon circles the earth, so haba daw umiikot yung moon sa earth, we can only see a portion of the lit up side. So habang umiikot yung pung moon sa ating earth. yun lang na natamaan ng liwanag ng sun, yun lang yung nakikita natin, no? And when we can see 100%, pag buo natin nakita yung moon, this is a full moon. Di ba? Remember class, yun yung tinatawag natin, yun yung perfect, di ba, yung bilog ang buwan, kung saan napakaliwanag. Sometimes children play, di ba, sa gabi kapag maliwanag ang buwan. And when we can see any of the lit upside, This is called a dark moon or new moon. At kapag hindi natin nakikita gray tree, yun ang tinatawag naman natin, dark moon or new moon. Okay? So yun. Ah oh, sige. So I guess maliwanag na gray 3 yun na. Ayan, sige. So what are the different phases of the moon? So ano-ano yung mga mukha? So kasi nung nakaraan I think I gave you five ano, five phases, no. Pero may additional ditong isa na I think na uh, this is new to you, but which I'm going to explain later. So, what are the different phases of the moon? So, dun sa module nyo kasi pareng five lang yung nandon. So ngayon meron din nagdagsir resources in the internet, no? So as the moon orbits or circles the Earth, the phase changes. So habang umiikot, if this is our Earth and this is the moon, habang umiikot siya sa ating mundo, ito pong moon na babago yung kanyang face o yung kanyang Mukha, diba ayun we'll start with what is called the new moon day so yung una yung hindi pa natin siya nakikita we call it as new moon this is the dark moon no yung hindi pa siya natatamaan pag nandito tayo sa earth pag tiningnan hindi natin siya nakikita kasi hindi siya natamaan ng uh, ilaw or ng sunlight no so as the moon orbits the earth we can see more and more of the lit-up side until finally the moon is on the opposite side of the earth from the sun, and yet, we get a full moon. So as the moon continues to orbit the earth, we now see less and less of the lit-up side. Oh, ba? Kaya talagang hindi natin, makikita natin napaka-wonderful talaga ng moon, oh. No? Kaya pala nababago yung kanyang faces, uh, yung kanyang mukha, yung kanyang itsura. Kasi nga, pag umiikot siya, yung natatamaan na lang ng araw yung nakikita natin sa kanya. Okay? O yun. So, very good. So, the phases of the moon is starting with the new moon, R. So, ito yon. So, napag-aralan natin last week, new moon. So, ito yung dark moon. Hindi natin siya masyad nakikita. Di hindi siya nakikita dahil hindi siya natatamaan ng araw. ba? Diba? O ng liwanag ng araw. And then the next one is waxing crescent. So siguro, bago sa inyo, ano kaya yung waxing? Kasi noong last time, ang sinabi lang ni Sir ay crescent moon, di ba? So yung crescent, remember, yun yung parang letter C, di ba? Parang less than half of the moon is lit up. So crescent yun. Pero bakit waxing? Ano ba yung ibig sabihin noong salitang waxing, no? So, tingnan nyo itong picture na to class, para mas maintindihan nyo dito sa screen ni Sir. So, nakalagay dito, oh, yung uh, waxing, andito siya sa taas, and then there is an arrow, no? Waxing, yan. Ibig sabihin, class, salitang waxing, ibig sabihin siya ay uh, palaki ng palaki yung moon, kasi pa palaki ng palaki ng part niya ang natatamaan ng diwanag ng sun. So that is waxing. So pag waxing, ibig sabihin, palaki na siya ng palaki, no? Kaya dito sa illustration natin, grade 3, yung arrow, tingnan mo, oh, waxing. Yan. So nakikita mo, meron dito first quarter, gibbous, full, gibbous. Ayan. So, palaki siya ng palaki hanggang siya yung full. So this is waxing. And then, yung salita namang waning, nagwi wane -we na siya, paliit na ng paliit yung moon. Nakita nyo, class? So from, from full, naging na siyang gibbous, no? and then naging siya siyang third quarter, yung half quarter, and then paliit siya ng paliit. So, naging crescent na to ulit. Pero this time, this is waning crescent, no? Paliit siya ng paliit. I'm looking at Jinjua comment. Ayun, meron siyang picture doon, no? So, yun yung ibig sabihin klasong waxing. So, remember, pag waxing crescent, ito yung lumalaki na siya, pero it started with being a crescent, yung half, less than half, na matatamaan siya na matatamaan ng sinag ng araw. So, that's waxing. Okay? So, habang palaki ng palaki yung sunlight na tumatama sa moon, it is waxing. No? Pero habang pa, paunti ng paunti na yung liwanag ng moon sa, ng sun sa moon, ang tawag naman natin doon class ay waning. Okay? So, maliwanag ba yun? Ayan. So, that's very good. Sige, tuloy natin na. So, meron tayong waxing crescent, first quarter. So, yung first quarter, ito yon. So, first quarter is half. So, first quarter na waxing, no? Yung palaki. Palaki yung sinag ng araw. So, kalahati siya. And then, waxing gibbous. Ayan. So, pag gibbous class, ito yung more than half nung moon ang may cover. Kabalik ta rin to class ng crescent. Ang crescent kasi, less than half. Ang gibbous, more than half. Ayan. So, sabi ni Joel Jean Jordan, ang gibbous po ay ang crescent dark moon po. Ayan. Pwede, no? Yung parang na-shadow na yung crescent, ang kita na ay yung gibbous no? o yung uh, mas malaking part, no? So, kaya nung sinabi mo na siya na darker yung crescent, ibig sabihin, eto o, oh, eto yung sinasabi niya. So, meron siyang shadow dito, dark siya na crescent. Pero, the correct term, grade 3, is gibbous, no? So, pag gibbous, ito ay more than half of the moon Are actually, or is actually lit up by the sun. Okay? So, yon, so waxing gibbous, then full, ayan, isang buo na siya. And then, waning gibbous, ayan, pag waning gibbous, paliit na yung gibbous, na? Kasi waning. Remember, pag waning, yun ay paliit na. Hello, Jan Ray. Ayan. si nandita na si Jan Ray from Don Enrique, Bautista Elementary School, Laguna, San Pablo City. Hello. Ryan Cobar. Hello, Ryan Matthew Cobar. And then you have your waning gibus. Then third quarter. So pag third quarter, eto na siya, oh. Half na siya, pero pawala na siya ng pawala. It's waning already. And then waning crescent. O, oh, tingnan mo. Itong crescent dito, nabuo siya dahil sa pagkawala nung, il, liwanag ng sun. Dito sa waxing crescent, nabuo siya dahil sa pag ano dahil sa kanyang pag uh, pagliwanag no so that's waxing okay and then the last one is dark moon okay ayan o sige let us continue so the new moon and dark moon are pretty much the same phase happening at almost the same time o di ba So, kung meron kung yung dark moon di mo makita doon sa part ng earth na nakikita mo siya naman, yun naman yung full moon. Okay? Kasi pag nasa earth kasi because earth is round, may part na talagang kung nasa ang lugar ka, yun lang yung part na makikita mo sa moon. Okay? So, yun. So, waxing or waning? As the moon begins its orbit and we see more and more of the moon, this is called waxing. So habang parami ng parami na class yung nakikita natin na moon, ang tawag doon, waxing. Remember that. And then, after the moon gets to its full phase, we start to see less and less of the moon, and this is called waning. Okay? So, paunti na ng paunti nakikita natin, ang tawag na doon class is waning. Remember? Ayan. O, sige. Ituloy ulit natin. So, yon So, ano naman klaseng tinatawag natin na lunar calendar? So, tandaan niyo term na to grade 3, ah. A lunar calendar is one based on the orbit of the moon. Yeah. So, kapag daw, uh, ang tinitingnan natin ay lunar calendar, no? Ang tinitingnan natin ay yung buwan, no? So, a lunar month, which is equivalent to 29.53 days, is slightly shorter than an average standard month, okay? So, remember that. Kasi yung normal kasi na month, yung isang buwan, ba, yun 30.44 days. Pero pag lunar month, it's actually 29.53 days. So, nakita nyo yung pagkakaiba nung lunar calendar doon sa standard month. So, mas maikli yung lunar month kesa doon sa average is standard month. Okay? So tandaan niyo grade 3 ha. si sige. If you only had 12 lunar months, then you would end up around 12 days short of a year. So kapag daw sa isang buong taon ay 12 lunar months ay nako pwede kang ma-short down ng 12 days. Mababawasan ng 12 days ang isang buong taon. Kasi ang lunar month nga ay shorter siya ng isang araw, no? Almost one day. Ayan. As a, as a result, very few modern societies use a lunar calendar or month. However, many ancient societies measured their time in lunar months or moons. So, nung unang panahon daw, ah, So talaga ang ginagamit nila is lunar month, no? Hindi yung ginagamit natin sa ngayon. Okay? So that's what we mean by lunar calendar. So remember, lunar calendar or the lunar month is actually shorter than an average standard month. So tandaan, ha? Kitang-kita ko. Yung inyong mga comment kayo, you're saying, opo, po, okay, ayan. So, that's very good, grade 3. So, yun. So, ngayon, pag-usapan naman natin yung salitang eclipse. So, I know some of you had witnessed itong eclipse, no? So, pag sinabi nating eclipse, so, nyo itong picture na to, na ano nakikita nyo sa picture grade 3. Sige nga, what do you see in the picture? Ano tong bilog na dark na to? At ano naman yung parang uh, crescent na yon? Na shape, parang letter C na maliwanag. Ano yung nakikita nyo sa picture? Sige nga ano yung dark na na circle at ano yung maliwanag naman okay red moon po sabi ni Amen the moon eclipse po wow sabi ni Ryan Matteko Bar moon po alin dun yung moon yung maliwanag o yung dark Moon and sun po. Oh, tama. Sabi ni Yana Leonardo. Okay. Actually, this is an example class of an eclipse. So, I'm going to explain to you why this picture looks this way, no? A lunar eclipse is when the earth, o oh, tandaan mo, kapag daw yung earth is exactly between the moon and the sun. O, oh, ba? The moon when the... The earth is exactly between the moon and the sun. So, if this is the earth or if this is the sun, nandito sa si earth sa gitna at andito naman si moon sa kabila. Okay? So, yon. When the earth is exactly between the moon and the sun, so none of the sun's rays can hit the moon. So, kapag hindi class. Kapag hindi natatamaan ng sunlight yung moon. So doon tayo nagkakaroon ng tinatawag nating eclipse, no? So pag arala ano-ano ba yung uri ng eclipse, no? Kasi pag ang Earth kasi tinatabunan tina niya yung sun, hindi nag-emit ng sunlight itong si sun. Kasi na-block na siya ni Earth, hindi siya dum hindi siya nakarating sa moon. Nagkakaroon tayo class ng eclipse. A solar eclipse, oh, is when the moon exactly blocks the sun's rays from heating the Earth. So, ito, class, itong example na to, this is actually an example of a solar eclipse. Ito yung time na araw siya, tapos biglang dumilim, no? Kaya pala dumilim kahit araw dito sa Earth. Kasi yung moon, naharangan niya si sun. So, pag pagkarang niya kay sun, yung shadow ng moon, yun yung na-reach na sa Earth. Kaya parang dumi, dumidilim. Pero that's only a very few, Uh, minutes lang, no? Yung uh, eclipse, no? So, the sun rays from heating the, the earth. A lunar eclipse naman, so that's solar, ah. So, pag solar, umaga siya, tapos bigla siyang medyo dumilim sa earth kasi nagkaroon ng shadow yung moon kasi natabunan niya yung sun. Now, what about lunar eclipse? Lunar eclipse naman can be seen from anywhere on the dark side of the earth. So, makikita mo daw yung lunar eclipse, sa dark side down ng Earth, a solar eclipse can only be seen from certain places on Earth, as the Moon only blocks the Sun for a small area. Ayod, so kasi pag solar kasi maliit lang kasi ang Moon, di ba Gracie? So yung shadow niya, kaya hindi pag nagkakaroon klasang solar eclipse, hindi sa buong ang mundo ay nagsa solar eclipse may portion lang yung tinamaan lang ng shadow ng moon yun lang yung merong solar eclipse no pero ang lunar eclipse can be seen from anywhere on the dark side of the earth so sa lahat ng madilim daw ng earth A solar eclipse can only be seen from certain places on earth as on earth as the moon only blocks the sun for a small area solar eclipse has always happened during the new moon phase Ayan. So, nangyayari lang daw ang solar eclipse kapag new moon. Ayan. So, remember yung new moon, yun yung hindi siya na sisilawan ng uh, init or naliwanag ng araw. Okay? Ayan. So, maliwanag mo yung grade 3? O, sige. So, to be more uh, clear or to make it clearer, so let's have an, an illustration. No? So, look at my screen. This is an example of a solar eclipse. So, this is our sun. And this is our moon. And then this is the earth. Kita nyo yung picture? O, tingnan mo. Yung sun natin, yung earth, ay uh, yung moon, nasa pagitan siya ng sun at saka ng earth. So ngayon, natamaan ng sunlight yung moon. And then itong moon, nag siya ng shadow. So, andito yung shadow. Nakita nyo? So, dito sa may madilim na portion na to, ito yung nakaka-experience class ng solar eclipse. Okay? This is an example of a solar eclipse. Ayan. So this is the moon. Ayan. Oh, remember, oh, andito, dito siya nag-rotate. May, may part talaga na nangyayari ito, uh, grade 3, no? Yung uh, exact talaga na nalalagay yung buwan sa pagitan ng sun at saka ng, ng moon. So yung iba, pag nangyayari ito, natatakot sila, di ba? Great 3, kasi akala nila, uh, end of the world na, di ba? Or may, may kung ano-ano silang mga naiisip, no? Pero sa totoo lang, grade 3, kaya ganun, kasi it's only the shadow of the moon. So, tandaan nyo yan, ha? And that is what we mean by solar eclipse, di ba? Okay, ah, sige. So, let us continue. So, maliwanag yung solar eclipse, ha? Sabi ni Yannuree Leonardo, naliliwanagan po ng sun, ang moon, at nakakagawa po ito ng shadow. Correct. Pe, yung shadow, yun yung na-create ng moon kasi natabunan niya si sun. Pero hindi lahat ng portion sa Earth ay didilem. Yun lang natamaan yung shadow ng moon. Okay? Okay. O, sige, tuloy natin. So, ito naman yung lunar eclipse. O, tignan nyo ang lunar eclipse. So, pag lunar eclipse, andito si sun, dito naman si, sino? Si earth, at andito si moon. Ayan. O. Oh. So, ang nangyari dito, class, itong sun, nag-create ng sunlight, tumama siya sa earth, and then si earth naman, tumama siya kay moon. No? So, si moon, hindi siya magki-create ngayon ng what we call this liwana no? Kasi wala siyang na-na-receive na, na, na sunlight. So kaya napakadilim din 'yan. Okay? And that is what we mean by lunar eclipse, 'di ba? So nakita niyo yung difference, pag lunar eclipse, yung earth yung nasa pagitan ng sun at saka ng moon. Okay? Pero pag solar eclipse 'yung moon ang nasa pagitan ng sun at saka ng earth. Okay? Parang new moon po sabi ni Joel Chan Jordan. Tama. Tama 'yun, ah, uh, Joel, no. Para siyang new moon kasi hindi mo siya makikita, no. Pero may time kasi class na, pwede kasi magkaroon ka ng new moon kahit hindi ganito, no. May time kasi na kahit hindi siya nasa side lang siya, may portion na hindi mo talaga makikita ang moon kapag hindi Halimbawa, nasa Earth ka, pwede pa rin kasi na ang, ang moon ay matamaan siya ng ilaw, pero may portion dun sa moon, pag nasa Earth ka, na hindi mo makikita, kasi, bilog kasi ang mundo eh, di ba? So, yun yung new moon sa atin. But in this case, this is actually an example of a lunar eclipse. Okay? Nakaline up po sila. Tama ka, Jamie Rufino. So, normally, naka-line naka up talaga sila. Ito yung perfect example nung lunar eclipse at saka nung solar eclipse. So, sabi niya Yana, karang po ang Earth sa moon, kaya ang moon ay walang liwanag. Tama. Okay? Ayan. O, sige. Let us continue. So, yon. So, kagaya na sabi ko last week, remember? Oh, like that here ang buwan lang ang nag iisang satellite ng planetang ating tinitirhan di ba so natural satellite hindi siya ginawa ng tao di ba kasi meron tayong mga satellite di ba napapanood natin sa mga sci-fi movies na ginawa lang ng tao yung may mga machine no but the moon this is our natural satellite nag-orbit no or nagre-revolve siya sa sa earth no ito ay tinatawag din natin na luna ito ay ituro ko sa inyo nung nakaraan di ba walang buhay sa buwan dahil wala ditong hangin at tubig di ba ito ay napapalibutan ng mga bato gabok kaya kung makikita ang mga larawan ay madaming butas o craters di ba ayo kaya minupasa sa akin ng drawing ang galing-galing ng drawing eh okay sa gabi ang buwan ang pinakamaliwanag na bagay sa kalangitan ngunit wala itong sariling liwanag ito ay parang salamin na sumasalamin lamang sa liwanag ng araw papunta sa ating mundo ang liwanag ng buwan ay nanggagaling sa liwanag na nagbumula sa araw kung ang ating mundo ay umiikot sa araw ang buwan naman ay umiikot sa ating mundo okay yan So, yan. So, ito yung napag-aralan natin last week. Yung iba't-ibang mukha ng buwan. So, we have new moon. So, papasadahan na lang natin kasi nire-review na natin to ah. So, yung new moon, ito yung uh, hindi mo siya nakikita kasi siya ay nasa pagitan nga ng Earth at saka ng Sun. Ito ang unang buwan, mukha ng buwan na madalas ay hindi natin nakikita. Sabi ni Yana Leonardo, ang iba pong satellite ay gawa ng tao. Ngunit ang moon po ay natural na satellite. Tama ka, Yana. ba? Diba? Isn't it wonderful? ba? Diba? So, ang Diyos, napaka-powerful niya talaga para bigyan tayo ng natural na satellite. Okay. So, tuloy na natin. Number two, face, the crescent moon. O, oh, yung crescent moon, parang letter C. O, oh, nakita nyo, kaya para lang siya letter C. Yun yung lang part na tamaan ng... Uh, sinag ng araw. Okay? Ayan. So, that is crescent moon. Nakikita kapag ang ikaapat na bahagi ng buwan, ang naliliwanagan, ito'y kahugis ng letrang C. So, number three, half moon or quarter moon. So, kanina may nalitong isa yata eh, doon sa tanong ko. Yung kapag half, exact half lang yon ang sagot niya is false, no? Kasi siguro naisip niya lang yung half moon. Pwede mo kasi siyang tawagin gray 3 na half moon or pwede mo rin siyang tawagin na quarter moon. Okay? So nakikita kapag ang kalahati ng buwan ang naliliwanagan. Ito ay kahugis ng malaking letrang D. Hi po ulit, Tutor Gab. Sabi niya, Raven Nismal. Hello, Raven. Oh, number for full moon. Nakikita ito kapag ang buong bahagi ng buwan ay naliliwanagan sa gabi. Ito ang pinakamalaki at pinakamaliwanag. Ang hugis nito ay isang letra O. Di ba? Ayan. So, kagaya na nasabi ko nung nakaraan, ang aktibidad aktividad, o gawain ng mga tao ay naapektuhan ng pagalaw ng buwan at ng ating mundo nagkakaroon ng alon o tides, depende sa galaw ng buwan. Ang alon o tides ay pagtaas, paglaki o pagliit, pagbaba ng tubig na siyang nakakaapekto sa gawain ng mga tao. ba? Diba? Okay. So, ayan, nakita niyo yung picture, oh. So, nandito yung earth. Itong blue na to, class, ito yung tubig, no? This is the illustration of water. So, nandito yung moon. Parang inaano niya, minamagnet niya yung water. Kaya, dito sa portion na to, malaki tong tubig na to, no? And then, kaya sa tinag na high tide. At doon sa part na hindi nadadaanan pa ng moon, low tide siya, no? Yung nasa harap, nasa, uh, nasa face ng moon, at saka nasa likod niya, para siya ang high tide. And then, yung sa tabi, low tide siya. Okay? Ayan. Kaya, class, pag may mga ganyan, pati mga manging isda, eh, affected sila sa kanilang trabaho, eh, di ba? So, yan. Sa so paglaki ng tubig, yung pagliit ng tubig, kahit tayo, di ba? Pag nagsiswing tayo, pag minsan, uh, hindi natin masyado ma-enjoy pag low tide, no? Kasi masyadong malayo pa yung magsiswing. Pero pag high tide, pag minsan, ang sarap mag-swim, no? Malawak yung water, okay? High tide at low tide, sabi ni Raven Nismal. Okay, So ang mga mangingisda ay bumabatay sa taas o baba ng tubig sa kanilang pangingisda. Ang ibang aktibidad tulad ng paglalangoy at surfing ay nakaka, nakabatay din sa taas o babaw ng tubig. Ayan. Okay. O, oh, maliwanag ba yon Grade 3. O, oh, so, ako natutuwa kasi natapos na ulit ang ating session. So ito kasi mga nanditong mga activities yung nagawa na natin last time. So ang ginawa ko lang kasi, I added more information about the moon. Kasi kung matatandaan nyo nga, kagaya nung di ba diba? kanina, nung last time, hindi naman na-mention ni Sir Yon. Doon sa module nyo kasi wala yung gibbos. Ano nga ulit yung gibbos, class? Tingnan ko nga kung sino nakakatanda nung gibbos. Ano yung gibbous? Kung yung crescent moon ay less than half, ano yung gibbous? Gibbous moon. G-I-B-B-O-U-S. Ang crescent moon, yung parang letter C, it's less than half. Ano naman yung gibbous moon? Sige nga. Anyone? Yes. So, ang gibbous moon is more than half of the moon. Yung half kasi quarter or half, diba? Pero, ang gibbous, mas malaki siya doon sa saan? Mas malaki siya doon sa um, half moon or quarter moon. That's gibbous, okay? So, ano naman class yung waxing? So, kasi yung waxing at saka yung uh, waning, Wala din yung last time eh, 'di ba? Sa atin. Anyone? Ano nga yung waxing? Yun yung nadagdag sa atin ngayon. Pag waxing, anong pagkakaiba class ng waxing at saka ng waning? Pag waxing, Sino nakatanda class ng salitang waxing? Yun, yun yung dinagdag ko kanina kasi meron tayong present at meron tayong waxing present. Waxing po papunta sa full moon, sabi ni Joel. Okay. Ibig sabihin pag waxing, palaki ng palaki na yung buwan kasi pa palaki ng palaki ang portion ng sun na tumatama doon sa uh, moon. So it's waxing. Okay. Pag waning, papunta po sa new moon. Sabi ni Chino, tama. Pag waning, pawala na ng pawala yung tama naman ng ano? Pawala na ng pawala yung ilaw ng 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 sun doon sa moon. So that is waning. Okay? Okay, so yun yung isa pang natutunan nyo ngayon, ha, yung additional. So nalaman nyo yung gibbous, nalaman nyo yung waxing, yung waning, and then yung isa, ay uh, yung lunar calendar, ilang araw yon? Ilang araw ang lunar calendar or lunar month? Sige nga, sino nakakatanda? Di ba sabi pag lunar month is actually shorter than the standard or average month, no? So ano yung lunar month? Ilang araw yon? Sino ang nakakatanda sa inyo? Anyone? Let's see. 29.53. Oh, tama si Yana Ring. Yunado siya ang nakatanda doon sa ating lunar number of days sa isang lunar month. Okay? Very good. o oh, Si Remy, tama din siya. Okay? Ayan, so maraming maraming salamat sa inyo, Grade 3, sa pakikinig ulit kay Sir. I hope marami ulit kayong natutunan ngayon hanggang sa ulit natin pagkikita next week. So, goodbye grade 3! Goodbye everyone! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itulay e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito Live Free Online Tutorial Session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!